Hi guys! Good morning! Hello! Heartless willkommen sa aking YouTube channel. Hello guys! And welcome to our Vlogmas Day 2! Anyway, kanina pa kami gising dahil nag-prepare kami ng lutuin namin ngayon kasi dadalhin nga namin sa Christmas party. At naandun na. Naiihaw na. Nagsimula nang nag-ihaw yung aking usawa balls. Ako ang nag-prepare. So, meron pa dito, guys. Ayan pa. Ayan pa yung yung dalawa. Nandun na yung tatlo na una na. Sabi niya, puno na yung yung ihawan. Mamaya na lang ito. Aga-aga pa naman. Parang alas 8. Kaka-alas 8 lang. Ayan siya. Ayan, tapos ako nagkakapi-kapi. And, yes, sobrang lamig sa labas kaya naka-jacket siya. Kasi sa labas kami nasa labas yung aming ihawan. Ganyan. So, kape tayo. Good morning. Just put it there on the other side and then put the another one and then later we can... You just finish here? Yeah. This one not yet. And this? Yeah. Just finish? Mm-hmm. Well, fish. Another? Let's go. Ayan na. Ayan na yung aming ihaw! Charot. 4. Yeah, soft. Soft? Soft. Mm-hmm. Is it soft? Mm-hmm. Go inside. Go. Snowing. Kita lang yung buhok ko. Ito na yung shoes ko. Ihre Großväter haben das Gewebe sorgfältig mit der Hand aufgezogen. Und so funktioniert's. Die Flut treibt die Fische in Richtung Eis. Durch die kleine Öffnung schwimmen. Napuno ng ice ng yung aming frozen. Sawa ko na dyan. Hi guys. Na-frozen yung oh. So yan, mapunta na kami guys. So yeah, see you later. Dito kami sa Christmas party. Look at my head. Medyo maingay lang yung background. Yes. The people are now preparing food. Kasama ko na dito. Gatami. Tapos na yung misa. Tapos meron na kami. Ang cute lang. Nakatanga.
kanina pa pala. Nakatulog na nga. Nakaidlip-idlip na. Suot-suot ko pa rin to kasi, ay, baliktad ba pag suot ko? Baliktad pa. Hindi pa nakita sa Santa. Charot. Wait a minute. Ilagay ko kayo dyan. Dito. Yan. Bart. Oh, may plastic. Ayan, oh. Kita niyo ba yan si Santa? Bigay yan doon sa Christmas party namin. Bigay ni Ate Linda. Salamat po, Ate Linda. Ayan, tapos, ayan ang asawa ko, guys. Oh, nagpe-prepare na siya kasi may pasok po siya. Ako natin pa ng kape. Kanya ay tea. At ang aking asawa ay may work na siya. Ay, nagtulog lang ng 1 hour kasi nga, ipasok siya. So, yun. Anyway, meron akong natanggap na gift sa church. Early Christmas gift. Dito galing sa aking friend. Ayan na. Kay aking friend na, na parang kapatid na din. Kay Ate Amy or kay Miss Amy. Thank you so much. Ang ganda. Tapos, ang ganda pa ng kasi birthstone ko yung nakalagay. Nagwat nga ako, tapos ito nakalagay, tapos ang ganda ng lagayan niya. Nakalagay dito, oh. Swarovski. Sabi niya, sa Pilipinas lang ito binili, kasi may bakasyon siya sa Pilipinas. Ayan. Tapos, bakasyon siya sa Pilipinas lang ito binili. Tapos, binigay niya sa akin, ayan, oh. Tapos, may kasama pang tsokolate. Ayan. Thank you, sis. Thank you, sis. Thank you, Miss Amy. Ayan. Ang ganda. Thank you! Diba? Ayan. Tapos, meron ako ditong Hopiang baboy. Ayan. Hopiang baboy to, guys. Galing dito sa aming kasister. Yung kaanohan din namin sa church. Ganyan. Anyway, nagbenta siya. Tapos, kasi to, guys? Baboy. Hopiang baboy. Tapos, 50 cents ang niya. Isa. Parang ganyan. So, 10 piraso ito. Ganyan. So, yung ganda ng lagayan niya, oh. Sana, oh. Ang ganda nakalagay dito is, thank you. Best wishes. The most eternal happiness is the ordinary. The longest possession is cherished. Have a nice day. Yung nakalagay na sa basket niya. Okay. Ka-unicorn pa yan, oh. Cute. Ang kulay. Very nice. Ganda. Tapos, may bring home. May take home. Ito ay, mga dessert naktish doon. Ayan, oh. Tignan niyo ba yan? Ha? Diba? Ayan siya. Di ko alam kung ano mga tawag dyan. Basta ito yung gusto ng asawa ko. Ako naman gusto ko itong jelly tsaka itong ni Sugar Baby. Tawag ito? Brownies. Kanyang brownies. Ayan. Tapos ito, parang pantikoko daw ito, sabi niya. Ni Miss Amy. Kasi parang buko daw yung loob. Ayan. So, yun. Kumuha lang ako ng isa. Tapos, ang kilala namin, guys, na isda is soda. Charot. And alam mo, tutuwa talaga kami pagka nauubos yung dala yung pagkain na ibig sabihin, nagustuhan nila. So, ayun. So, thank you so much. Ayan. So, yes. Tuwa din yung asawa ko. Kasi nga siya talaga, alam niyo, mas pa yan sa akin. Mas excited siya kaysa sa akin. Kumbaga, excited din naman ako pagka ganyan. Pero mas talaga siya kung ano yung dadalhin namin, kung anong lulutuin namin, kahit na hindi siya yung nagluluto, ako yung nagluluto. Pero alam mo yun, nakikita ko yung, yung heart niya na gusto niya mag-share. Alam niyo yung ganon. So, natutuwa talaga ako sa kanya na ganon. Ayun. So, nag-enjoy naman siya. Sabi niya, masaya yung party ngayon. Sabi niya. Kapag last, masaya din naman. Nung una namin. Kaya pangalawa na namin to eh. Ganyan, sabi niya, ang saya. Sabi niya ganon yung yung ganon. Kaso lang, gusto pa sana namin magtagal pa, ganyan. Kaso lang, may pasok siya. So, wala din naman kaming na. Ayun. So, yeah. At kailangan niyang at least magtulog kasi nga medyo mahaba-haba yung niya. At mahirap kaya panggabi ganun. So, yun. So, yan lang. Nag-aasikaso na siya. Nagpe-prepare na siya. At ayun. Masaya naman yung yung party.
Ayan. So, siguro hindi na ako maghahapunan. Anyway, guys, anong oras na ba? Mag-alas 3? Ano? Alas 4. Alas 4 na, guys, ang hapon. So, yun. Alas 4, 4:15, ganyan. So, yun. Ayun lang yung ganap namin ngayong araw na ito. Ayan. So, yes. Kainin natin tong kape. Terus, may kinuha pala akong isang ano ba tawag dito? Palitaw? Parang hindi palitaw, parang inday-inday. Iwan ko, something like that. Palitaw! Palitaw. Harap. Magkape. Malabi. Sarap. Palitaw, maraming mga niyog-niyog saka mga ano. So, ayun. Ang sarap. Kapag ko sa asawa ko. Kasi sabi niya, ano yan? Sabi ko, tinapay na may baboy yung palaman. Gatry daw niya. Naman kami dito Ang ganda. Natuwa ako. Nagulat ako may pag-ipon sa akin. Ako walang pag-ipon sa kanya. Maraming salamat. Ito yung tea niya. Ito masarap. Hi guys! Update! Anyway, yung bisawa ko is nakaalis na. Nagtanong na siya guys. Buta na siya sa kanyang worky. Charot. Ayun. So, yes. Wala naman akong ibang gagawin for today's ganap. Wala nang ganap. Wala na akong gagawin naman na kasi nga hindi naman ako magluluto ng dinner dahil busog pa talaga ako. Ganyan. Madami rin ako nakain dun sa party, ganyan. So, thank you so much po sa mga pagkain. Ganyan, as in, masasarap po lahat. Ayan, maraming salamat po talaga, as in. Talagang, nakakatuwa at alam mo yun, nakakatuwa sama-sama yung mga, kapwa natin, ganyan. So, ayun, thank you so much, guys, dahil sa panonood na aking YouTube channel. Thank you, guys, sa panonood. Ayan, so, maraming salamat. And please subscribe if you haven't yet. And I will see you guys in our next one. Thank you so much. Always smile. God bless us all.